So ayan guys, medyo masama yung panahon. So bale ito yung tinira kong sabitan. Ayan yung hinihiting. Ganyan kalaki yung sabitan na yung bubuhatin niya yung sabitan na yan, no? Papakita ko yung kabuuan. Papakita ko lang yung kabuuan niya dito. Ngayon may binubuhat na naman papunta rito. So ito yung kabuuan niya. Ayan. Ayan hanggang taas. Tapos yan yung haba hanggang doon. So ito yung haba. Ayan yung binuhat ng crane dito. So ganun guys. Ayun, dito tayo yan. Yan yung tinira ko. Videoan muna natin yan. Galing, oh. Pag binagsakan ka yan, para ka na lang tayo na napit-pit, na bumagsak. Ganito lang yung tinira ko ngayon dito. Napakaginaw. Sama pa ng panahon. Buti na lang tapos na ako. Kayahay na. Mamaya uwi na. So yun, bali 7 na ganito sabitan. Tapos yung likod nito, mayroon pa sa likod nito yung nakaganyan. Yung support niya sa likod para hindi mahugot tong bakal. Bali isa, dalawa, tatlo, 4, 7 din yun. Bali 14, 7, 14. Ayan guys. So ito yung paligid ng yung mga block na napinturahan na yan. Ready na para mabuo. So ito, pipinturahan pa to. Ayan. So bali ito pala yung ibabaw ng barko. Ayan, so ganito yung ibabaw ng barko. Nakatagilid lang siya sa ngayon. So bali itong ilalim na to. Ito yung sidings ng barko. So ganun guys. Kaya pag nag-welding ka ng mga sabitan ng ganito, dapat hindi bara-bara. Yan. Ganyan lang. Hindi ko na nilinis kasi tatanggalin din naman yan pag natapos na. Yan. Salamat. Ayun guys. So yun lang guys ang masasabi ko sa mga kagaya ko na welder. Huwag po sanang bara-bara yung katrabaho natin. Kasi tayo din naman na maapektuhan sa pagkataon. So yun lang guys. So ito siya. Ayan guys, uwi na kami. Salamat sa panonood. Ayan, maliit ito. Ayan, ang laki ng block na yan, oh. Tapos yung hininang ko na kuhan, maliit lang. Ayan, medyo masama yung panahon. Ayan, oh. Bakit ang liwanag? Sobrang liwanag. Medyo masama yung panahon. Kaya uwi na tayo. Maalon yung dagat. Okay. Salamat. Bye bye.